Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle, ka-loyal and charming Dagol. And Tita, super duper legit. Woo! Kaloyal, Tanya Chinita. Mahal ko si Carlo at sobrang mahalaga siya sa akin. Magandang umaga po sa lahat sa mga suking tagapakinig ng mga katas ng aking nakalipas. Ako po si Jelay, single mom. 12 years old na po ang aking anak. At 8 years na po kaming wala ng tatay ng anak ko. Nag-focus po ako sa online selling at dito ko po nakilala si Carlo. Bumili kasi siya ng mga products na tinitinda ko po, mga gamit sa bahay. At doon na nagsimula ang aming palagiang pag-chat. Ang cute niya eh! At napukaw niya talaga po ang natutulog kong pagkababae. Kaya naman, isang beses inimbitahan ko siyang kumain sa labas. At dito na po nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Mga suki, huwag nyo kakalimutan yung ating code. I-type nyo lang po, mine, tapos kung ano yung code na ibibigay ko. Ito, Tumblr, mine, Tumblr. 250 na lang to, mine, Tumblr, mine, Tumblr. Opo, matibay po ito, hindi pa po ito masyadong gamit, ha? Kakukuha-kuha ko lang. Kakaano ko lang, kakahablot-hablot lang yata nito. Okay, ayan, may nag-mine na. Mine, okay. Magkano, Ma'am Shi? O sige, 175. Yours na, Ma'am Shi, to ha. Yours. Okay, pa-screenshot na lang. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, next item. Mine mirror. Mine mirror, mga sis. Alam nyo, umiilaw to. Hindi ko lang na-charge, pero umiilaw to. Parang, yung ring light na may mirror na may ring light. Okay, eto na lang. For only 300. O, dati tong 599 yung 300. Mine mirror. Mine mirror. Yes, Ma'am Grace. Yes, Ma'am Grace. Sa'yo na? Okay, sige. Yours na to, Ma'am Grace. Sige, 250. Yours, Ma'am Grace, pa screenshot in 5, 4, 3, 2, 1. Opo, meron po tayong opo, ang payment po natin ay GCash. Pwede rin pong bangko. Pwede rin po. Okay, pwede rin po meet up. Hello, ma'am. Hello. Ako si Carlo. Ako po yung bumili nung coffee set. Yung coffee set? Hala, mahilig ka mag-coffee? Ireregalo ko sa ate ko po. Akala ko sa girlfriend mo. Ay, wala po ako niyan. Ayoko masaktan. Bakit? Sayang, ang gwapo mo pa naman. Bakit naman? Ano ba, wala bang pumapasa sa standard mo? O nasaktan ka na before? Nasaktan na ako before. Alam mo kasi sa single mom, di ka masasaktan. Talaga, ma'am? Hindi, in case
ba? In case, ano lang. single mom po kayo? Mom ako. Single mom. May 13-year-old na yung baby ko. O 12 years old yung baby ko. And 8 years na akong single mom. Ikaw ba? Kung sakali. Halimbawa, usapan lang, kwentuhan lang. Hindi ako lasing pero kung bibigyan ka ng chance na ma-in love ka sa single mom, tatanggapin mo ba? Ha? Diba? Kung ganito ka alam mo, dami nagkakandara pa sa akin. Baka lang, may chance. Ikaw, yes or no? Ilan taon ka na ba? 42. Di ba? Hindi halata? Alam ko yung sasabihin mo. Oo, 42 na ako. Marami nagsasabi sa akin. 34, 42. 35. Sure? Di ba? Kaya pala. Akala ko Busy wala kasi ako sa online selling. Akala ko wala kang anak eh. Baka Grabe blooming ka mo. naman. Ikaw nga, kala ko ang dami mong babae. Ang gwapo mo kasi eh. Pero mukha ka loyal. Nakakiss ka na ba ng single mom? Hindi pa eh. Gusto mo today? Charot! Joke lang. Parang nabibilisan ako sa mga pangyayari eh. Pero ikaw. Alam mo, mapagbiro lang talaga ako. Pero loyal naman ako in case hangin tayo. Talaga? Jelay. Carlo. Jelay. Carlo. Napakasarap mo. Ganyan pala yung single mom. Ang hot-hot mo naman. Simula ngayong araw to, hanapin mo na ako. Oo nga. Carlo. Parang ayaw ko na umuwi. Yan ang gusto ko. Ang tawag dyan, single mom effect. Di ba yan single mom syndrome? Sobrang galing po at yummy talaga si Carlo. Mas bata siya pero hindi naman halata sa amin dalawa na malayo ang aming agwat. Sa sobrang humaling ko po sa kanya ay binibigyan ko siya ng pera at panggas. Lalo kapag bumibisita po siya sa bahay. Dala akong pasalubong sa'yo. Wow. Paborito mo yung kasoy na mani. Ang sweet-sweet mo talaga, Tito Carlo. Mahal po yan, pero hindi pa pasalubungan mo ako. Thank you po, Tito Carlo. Hug naman po dyan, Tito Carlo. Tito Carlo, ang yummy mo. Uy, bata ba? Tito Carlo, sabi po kasi yun ng mama ko, pag natutulog siya, yummy Carlo, yummy Carlo. Kaya naririnig ko po yun. Hindi, kasi yummy tawagan namin. Hi, yummy. Yummy. Kamusta? Parang, ang gwapo mo pa rin kahit ano ka. Sorry, may araw na ako, nagmumotor lang naman ako eh. Hindi, anak mo, ako ba? Ano ka ba? Alam niya naman na clingy ako. Pwede po kami ako mag-join. Family hug po. Family hug. Sige, hug natin si Jinjin. Ikaw talaga, Jinjin. Daddy Carlo. Ano yun? Sige, tawagin mo kung daddy, walang saan problema. Saan po tayo pupunta today? Hindi po ba tayo maaalis? Depende sa mami mo kung gusto niyang umalis. Play na lang po tayo, Papa Carlo. Ano ba talaga? Papa, daddy? Daddy na lang. Saan po ka po komportable po? Daddy na lang, daddy. Sige po. Daddy Carlo, maglaro tayo kasi si mama po busy sa pagbalot po ng mga parcel niya. Pwede po tayo mag-play ng Minecraft? Sige. Maglaro muna kami ha. Sige po. Then, maya kakain na tayo. Pasensya na, Jinjin. Anak, tapusin ko lang to. Inahabol ko to mga deadline ko i-shift today ha. Sige lang po, mama. Sige na, Yami. Maglaro muna kami ha. Okay, Yami. Diyan muna kayo. Mami,
Yummy. Yami, nakatulog na si Jinjin. Oo Pagod. nga Yummy, salamat sa pag-asikaso sa kanya. Yummy, so... Hindi na ako makatulog muna dito kasi may lakad ako maaga bukas. Wala, miss kita. Yummy, wala akong kahag sa pagtulog. Ano ka ba? Yummy, Babalik naman ako. Yummy, kunin mo to. Ano yan? Ba't mo ko binibigyan ng 5K? Nagpadala ka na ng Gcash last time. Nagpadala ka ng 6K. Alam mo naman. Tapos nung nakaraan, nagpadala ka pa ng 4K. Wag mo Hindi nang naman ako humihingi eh. Hindi rin naman ako Hindi ka, alam ko naman di ka kaya kita binibigyan kasi hindi ka pala hingi. Yun yung gusto ko sa'yo. Panggas mo yan. Alam ko kailangan mo yan. Tsaka bumili ka ng Uniqlo shirt, mama. Baka kasi isipin mo na yan lang yung habol ko sa'yo. Hindi. Hindi naman ako Alam mo, humihingi sa eh. una pa lang hindi ka pala hingi. Kaya nga, ako yung nag-i-effort kasi sobrang mahal mo si Jinjin. Tsaka sobrang proud ka sa relasyon natin. Salamat Alam mo, kulang pa nga yan eh. Oo na, ano ka ba? Sige na, alis na ako kasi kagabihin na ako. Love you. Love you. Love you, Yummy. Ingat Sige na. Bye-bye. Bye-bye. Ingat Okay. Mars, alam kong in love ka, pero wag kang magpadala dyan sa emotion mo, Mars. Baka kasi, alam mo na, masaktan ka lang. Tapos ka na ba magsalita, Mars? Mars, kaibigan mo ko. Alam Mars, mo yan. ngayon lang may nagpakita sa akin na single. Na sincere talaga. Mars, wag mo na nating i-judge si Carlo. Mars, Napakabait hindi ko siya na naman. ginajudge. Close na sila agad ni Jinjin. Na wala pang ganyang napalapit kay Jinjin na boyfriend ko. Alam mo yan. Baka kasi nag-expect ka, yung tao hindi pa ready sa ganyan. Malay mo naman. Malay mo, huwag nating i-judge muna. Mars, bigyan natin Ayoko nandiyan si masaktan Carlo. ka, tapos Hindi ako palabigay ka pa, yan ka na naman. Mars, alam mo naman na ganun yung love language ko. Dapat ikaw rin binibigay. Wala namang naibigay ang Carlo na yan. Kundi, okay lang yun. Masarap naman siya. hindi ko natikman. Mars, mahalaga. Mahal ako ni Carlo at sinasabi niya na nakikita niya na akong partner sa habang buhay. Sure Okay ka? lang. Sinabi niya talaga sa akin yun? yun. Tsaka nag-I love you naman siya. Mars, hindi porket nag-I love you ang lalaki. Ganun ba yun? Kayo na forever. Ganun ba yun? Ganun yun. Bakit Mars sasabihin niya yun? Mahirap kaya sabihin niya. Siyempre, ayaw niya lang masaktan ka kasi nag-I love you ka. Ikaw na Di hindi niya ako sasaktan, Mars. Ikaw na nagsabi. Ikaw na una nag-I love you. Oo. Ay, nako. Ayan, Ganun ba yun, Mars? Ganun magpa-fall mo lalaki. Paunahin ka mag-I love you. Sanay na sanay ka talaga, Mars. Kasi ako lagi nauna mag-I love you. Mars, tingnan mo nangyari sa akin. Mars, sabi ko sa'yo, wag ka maunay. May buhay pa ako. Walang iya mo. Mars, bigyan natin ng chance, Mars. Pero Sige, kuya, pero gusto papakinggan mo. ko yung mga payo mo. Hindi ko ibibigay lahat. Onting lahat lang. Ay, nako. Pag-ingat mo talaga, Ma. Onting lahat lang, Mars. Ang sarap daksi. Mars, bahala ka. Mars. Dax din ang sakit. No expectation naman po ako. Pero napansin ko po kay Carlo na nagpaparamdam lang siya kapag kailangan niya ng pera. Ni wala nga pong nangyayari sa amin minsan. Kapag nakuha niya na yung pera, ay aalis na agad siya. Carlo, may Gano to, problema 20K ba to lahat? 20K. Carlo, Pasensya na, ngayon lang talaga akong nanghiram sa'yo. Carlo. Sandali, nagbibilang pa ako eh. Malilito na naman ako. Paulit-ulit na naman. Aka na nga yan. Ano ba? May tinatanong ako sa'yo eh. Ano ba tayo? Hindi ba pwedeng maghintay? Ano ba tayo? Carlo, ba't ka ganyan sa akin? Carlo! Ayan na, tapos ako mabilang. O ano? Ano?
Ano tayo? Ano ba tayo? Ano tayo? Kailan tayo magsasama? Ano magsasama? Ano yun? Ano magsasama? Magsasama as bilang parang mag-asawa, live-in. Carlo, Alam mo ikaw, kala ko ba tanggap mo ko? tanggap naman kita, pero hindi pa umabot sa point na gusto ko magsama na tayo. Ay, ano ako sa'yo? Wala, enjoy lang. Happy lang tayo. Ano yun? May ganun bang relasyon? Walang ganong relationship status. Hindi ka Ano ba ba happy? tayo? Hindi ka ba happy sa akin? Masayang-masaya Oh. ako, kaya ako nga gusto mag-settle na tayong dalawa. Hindi naman Pakasal na porket tayo. happy tayo, mag-settle, magpakasal. Ano yun? So ano tawag dito, tikiman? Ikaw lang nagsabi niya, hindi ako. Sinasabi ko lang naman sa'yo, hindi ako handa sa mga commitment. Masaya na ako na ganito tayo. Pag may time ako, pupuntahan kita. So wala tayong patutunguhan. Ito na lang, masaya. Masaya. Bakit ba Tikiman. napaka-demanding mo? Hindi ako demanding. Eh, ano tawag ko dyan? Binibigay ko sa'yo lahat eh. Nangihingi ba ako? Ngayon lang ako umutang sa'yo kasi naipit ako. Hindi ka nga nanghihingi. Oh. Pero alam mo na yung kahinaan ko, binibigay ko sa'yo lahat ng kailangan mo. Lahat ng pera, wala nang halos natitira sa amin ni Jinjin. So, anong gusto mong mayari? Carlo, kaya kitang buhayin. Magsama na Hindi. tayo. Ayoko. Carlo, binigay ko sa'yo lahat eh. Carlo, Ayoko ayun na nga. lang yung kulang eh. Carlo, sige na. Sabi mo, mahal mo ako. Sabi mo, I love you. Ano yun? Hindi nga. Ano ba? Ba't ka Bakit mo namimilit? sinabihan Ba't ka na kayo? namimilit? Hindi ako namilit! Carlo, kailan ko ba malalaman? Oh, sige, bigyan mo ako ng deadline. Walang deadline. Basta, di pa ako handa. Di pa ako handa, okay? Nandiyan mo ba? Carlo, kala ko mahal na mahal mo ako eh. Yung pinapakita mo, totoo ba? Hindi sapat sa akin na masaya lang. Carlo, magsama na tayo. Sabihin mo sa akin, mahal mo ako. Sabihin mo. Hindi nga eh. Hindi mo ako mahal. Mahal kita pero hindi ganun na basta. Alam mo, Carlo, may iba ka ba? bayaran kita tapos hindi na akong papakita sa'yo, napaka-demanding mo. Kala ko ba naman okay na tayo sa ganito setup tapos mas Carlo, gusto mo pa. Carlo. Ewan. Carlo. Bahala ka. Carlo. Carlo! Huwag muna ako i-chat ha. Carlo? Ano ibig sabihin? Carlo! Carlo!